meant to be, it'll be, it'll be. Baby, just let it be. If it's meant to be, it'll be. Hi guys! Welcome back to my channel, and on today's video, tama yung nababasa nyo sa title pa lang. Kasi ang dami nagko-comment sa inyo and nagtatanong kung nanganak nga ba talaga. Ang dami nagtatanong sa inyo kung nanganak nga ba talaga ako. Paano ako pumayat in less than a month? Bakit bumagsak agad yung timbang ko? And ano nga bang diet ang ginagawa ko? So kung yan din yung mga katanungan na nasa isip nyo, and kung gusto nyo malaman ang mga kasagutan, just keep on watching. Okay, dun sa mga bagong viewers ko, hello guys! Sana mag-subscribe na kayo, mga ning, be a part of my YouTube family, and click the notification bell para every time na mayroon akong bagong videos, updated kayo. So yun, ako po ay mommy na. Meron akong panganay na 3 years old and kakapanganak ko lang last March 23, 2018. So, wala pang 2 buwan pero balik alindog ng aking katawan. So, paano nga ba ako pumayat agad-agad? Bakit nga ba ako nagkaroon ng ganitong katawan agad-agad? So, ito, makikita nyo yung picture ko nung kadalagahan days ko. So, wala pang Skyler niyan. Hindi pa rin kami kinakasal ni Jet. So, mag-boyfriend-girlfriend pa lang kami niyan. Dito naman sa kabila, ito naman yung time na naipanganak ko na si Sky. Siguro more than 1-year-old na siya ng picture na yan. Tapos, itong picture naman na ito na nakikita nyo, yan ang aking buntis picture. So, talagang ang laki ng itinaba ko, guys, nung pinagbubuntis ko si Cloud. I know part na kayo ng family na nakita nyo yung journey ko from bago mabuntis kay Cloud hanggang sa ngayon na nandito kayo nanonood ng videos ko. So, itong mga time na to, ito talaga yung time na umabot yung timbang ko ng 73 kilos. Grabe, 73 kilos. Naalala ko nung kadalagahan days ko, ang pinakamabigat ko na nun is 48 kilos. So, nung pinanganak ko si Skyler, yung pinakamagaan talaga na naitimbang ko sa abot ng aking makakaya kahit anong diet pang ginawa ko nun is 50 kilos. So, nag-gain ako ng 2 kilos. Hindi ko na naibalik yung aking 48 kilos. So, ngayon, umabot ako ng 73 kilos nung buntis ako kay Cloud. Imagine, ilang kilo yun, parang almost, 23 kilos yung ginain ko. As in, sobrang laki ng hita ko. Ang laki ng tiyan ko. Pati yung mga braso ko lumaki. And syempre naman nasa yung aking mukha at saka yung aking paa. Tapos, ang daming nagulat sa inyo. Kahit ako, nagulat din ako hanggang ngayon. Kasi, in less than a month, actually, hindi lang namin na-film agad-agad. Kasi, parang 1 month and 1 week na si Cloud ngayon. So, going back, ang daming nagulat sa inyo kung bakit parang balik korte na kagad yung katawan ko agad-agad. So, ano nga ba yung mga ginawa ko? Unang-una, hindi naman kaila sa inyo, no? Doon sa mga bagong viewers, ako po ay a breastfeeding mommy. So, kay Skyler pa lang talaga nagbe-breastfeed na ako. Tutok ako sa kanya exclusively. Isa yun sa dahilan ng pagbagsak ng timbang ko. Ang lakas makapayat ng pagbe-breastfeed. Sabi ko nga kay Jet, siguro yung pati yung taba ko na sisip-sip ni Cloud. Kasi pag nagbe-breastfeed ka, as in, parang latching on demand, breastfeeding on demand. Yung the usual na sinasabi sa ospital na 4 hours feeding time kay Cloud. Naku, minsan nga wala pang 2 oras, mag-aaya na yan dumede or maghahanap na yan ng milk. Kaya ako as a mommy, breastfeeding on demand kami anytime, anywhere niya gustuhin. Talagang ino-offer ko yung aking boobs para ipamilk siya. So, feeling ko ang lakas makapayan nun. Kasi pag nagbe-breastfeed ka, even though nakaupo ka lang it looks very simple kasi nakaupo ka lang, hayahay ka lang, nagpapadede. Pero yun ang pinakamalakas mag-burn ng fats sa katawan ng isang babae, lalo na kung kakapanganak niya lang. Kaya maganda din talaga yung pangbalik alindog program, yung pagbe-breastfeed. Tapos sumunod, syempre, pag nagbe-breastfeed ka, you have to drink a lot of water. And knowing guys na water, ang lakas niyan makadrain ng mga kung ano-anong toxin sa katawan. Syempre, yun din yung nagbibigay sa akin ng source ng breast milk, kaya nakatulong din siya sa pag-burn ko ng fats at saka pag-lose ng weight. Tapos eto, maniwala man kayo o sa hindi, matakaw ako guys. Wala akong diet sa pagkain na ginagawa except doon sa hindi pagkain ng meat. Alam nyo naman na hindi na kami nag-red meat, diba? Simula pa nung
January yata yun. Sinabayan ko na si daddy sa hindi pagkain ng meat, meaning hindi na kami nagbababoy, hindi na kami nagbabaka, or anything na merong 4 na paa. Paminsan-minsan na lang, sige na nga, paminsan-minsan na lang, pero si daddy talaga wala. And parang pag inumit mo yung red meat sa katawan mo, ang laking ginhawa din nung nagagawa niya. Kasi, di ba guys, natutunan ko kasi yun sa doktor ni Jeff na parang ang dami talagang binibigay na mga cons ng red meat sa katawan. So, if you want to know more about that, you can do your own research. Pero as for us, tinanggal na namin yun sa diet namin yung red meat. So, more on vegetable, fruits, and seafoods kami ngayon. So, yun din yung isa sa tingin ko nakatulong sa akin na mag-lose ng weight. Actually, wala nga sa oras yung kain ko ng lunch and dinner since I'm a breastfeeding mommy nga and meron pang little Skylar. So, yung oras ko talaga is hati sa lahat ng bagay. Pinaka-last ko nang naaasikaso yung sarili ko. So, ano nga ba ang timbang ko bago manganak? Umabot ako ng maximum, guys, 73 kilos. Maximum yon 73 kilos bago ko manganak. Tapos, manganing after 2 weeks, nag-lose agad ako ng 15 kilograms. 2 weeks, 15 kilograms, diba? Sobrang achievement nun para sa akin kasi talagang, alam niyo yung bumagsak agad yung katawan ko. And kung napapanood niyo naman sa mga vlog, ang inyong inang Reyna ay talagang karaka-raka din naman dito sa mga trabahong sa mga trabahong bahay. Kaya siguro nakatulong na din yon yung aking pagkilos-kilos. Ako pa yung nagluluto and all, naglilinis and all that stuff. Alaga pa kay Sky, alaga pa kay Baby Cloudy, alaga pa kay Daddy. And then, from 58 kilos down to 55 kilos tayo ngayon. Kakatimbang ko lang. Actually, 55 kilos. So, in total, from 73 kilos down to 55 kilos within 1 month. Nag-lose kagad tayo, guys, ng 18 kilograms. Nang walang kaabog-abog. Diyos ko, walang kaabog-abog talaga. 18 kilograms, diba? Actually, meron ta akong mga fats sa tiyan. Nagsusuot lang talaga ako ng panty girdle. Ayan. Ayan, pag nakahinga, ganyan yung itsura niya. Medyo, ayan o, medyo bulky pa dito. Kasi, syempre, pag nanganak ka, hindi naman babalik agad-agad pati yung skin. So, para siyang, meron pa siyang mga taba kahit papaano. Pero hanggang ngayon, guys, may suot akong panty girdle. So, ano nga ba yung panty girdle? Ganito yung itsura ng panty girdle. Kung napanood yung vlog ko dati, binili ko to sa Divisoria for 400 pesos or less than 350 pesos. So, ito yung sinuot ko nung umuwi kami dito sa bahay kasi sa ospital ang suot ko is yung binder. Switch na ako dito sa aking panty girdle kasi yung fats, wala siyang pupuntahan kundi sa loob. Hindi siya pwedeng lumusot dito sa iyong mga hita at hindi rin siya pwedeng lumusot doon sa may taas. So, talagang snug fit to, guys. As in, katigas talaga siya. Maganda tong pangbalik alindog, lalo na sa mga bagong panganak lang. So, para siyang waist trainer. Doon tayo sa murang version. Divisoria, tiyanggi-tiyanggi lang yan. So, hanggang ngayon, iyan yung suot ko, guys. Wala tong hubaran, as in. Hinuhubad ko lang siya pag maliligo. Diba? Ang goal ko is isuot yan for 1 year. Hanggang sa bumalik talaga yung korte ko or umatras yung tiyan ko. Kasi meron tayong tiyan na kailangan paatrasin. At loose na skin na kailangan parang magsama-sama ulit sila. Kasi hanggang ngayon po, watak-watak sila. Medyo maluwag. Maluwag ang kanilang distansya sa bawat isa. So, kailangan natin yun i-compress. Kaya mag-girdle tayo, magpapanty girdle tayo for 1 year. Okay, so magsukat naman tayo ngayon ng aking baywang. Naalala ko nung aking kadalagahan days, ang baywang ko po is 26. Nakakakuha pa ako ng pantalon na 26 lang ang size. Okay. Sexy talaga ang lola nyo. At talagang neneng-nene pa nun. So anyway, eto, magsukat tayo ng aking baywang ngayon. Ang sukat na niya is, ayan, nasa 29 inches. So, sa akin, okay na to. Pero ang goal ko sana is maka 27 or kahit 28. Pero hanggat maaari gusto ko pang lumiit. Siguro mga 27, no, para talagang
Vavavoom. Itong mga bagay na to yung nagpapasaya sa akin. Kasi dito sa mga bagay na to, nararamdaman ko na parang motivated ako palagi. Palagi akong ganado. Lalong-lalo na ang lolay nyo. Ang inyong inang Reyna ay YouTuber, di ba? Hindi naman kaila sa inyo na merong mga brands na kumukuha sa amin na mag-endorse ng mga products nila. Kaya kailangan natin maging presentable. Meaning, kailangan nating magkaroon ng, alam niyo yun, ng katawan na kaya nating dalhin kahit saan, yung magiging confident ka. Yung parang kahit anong ipasuot sa'yo, kayang-kaya mong irampa. Kahit anong ipagawa sa'yo, kayang-kaya mong irampa with flying colors or yung taas noong ganyan. Kaya ako, goal ko pa talaga na magkaroon ng 27 inches na bewang. Sa puwet, hindi na ako aasa kasi talaga pong maliit lang ang puwet ko. Pero sukatin na din natin siya. Ngayon, 36. So, diba? Nung ako'y dalaga, ang dibdib ko ay 32 lang. Diyos ko, parang gapandisal lang, diba? Parang masabi lang na magbobora, pero wala namang tatakpan. Ano to? Parang pasas lang, ganun. Gumanda yung korte ng aking boobs nung time na yung nagbe-breastfeed ako kay Sky. Umabot siya ng 38. 38, guys. So, diba? Pang ano na yun, no? Pang model-modelan ng boobs, diba? Tapos, pagkatapos ng 2 taon, para siyang lobong pinutok, umimpis na naman po siya. At back to pandesal at monay na naman po ang size ng ating dibdib. And bumalik lang ulit siya ngayong buntis ako kay Cloud. Nung mga latter part, sabi ko, wow, bumibilog na naman ang aking mga alaga. Gumaganda na naman ang korte. Hanggang ngayon, ganyan ang korte niya kasi nga nagbe-breastfeed ang lola nyo. So, asahan nyo na magiging ganyan yan habang tumatagal. Okay, so yun lang siguro yung mga tips na ma-share ko sa inyo ngayon so far kasi wala pa naman talaga ako masyadong effort na ginagawa. Sabi ko nga kay Jet, pag itong tiyan ko or yung excess fat, yung loose skin, yung sagginess, hindi talaga nawala in months. Siguro sabi ko sa kanya doon na siguro ako dapat mag-effort, like mag-sit up siguro, go to the gym, mag-walk sa labas, mag-bike, whatsoever, mag-run. So anyway, ayan, kung gaano ako ka-confident, sana mahawahan ko kayo ng aking confidence dahil I want you all to feel good, guys, kasi wala naman ibang magmamahal sa ating mga katawan, kundi tayo lang din naman. Kaya always remember na alagaan nyo ang inyong mga sarili. Eka nga, this is a healthy investment. Kaya mga ning, maraming salamat sa panonood ng aking videos. Kung na-enjoy mo to, please give me a thumbs up. Comment down below kung ano pa yung mga struggles nyo sa sarili nyo. I will be happy to assist you or to answer your questions. And yun, please subscribe on my channel. Dun sa mga bago kong viewers dyan, mag-subscribe ka na, girl. Mag-enjoy ka dito sa channel ko. Always good vibes kasi puro kalokohan lang to. And mga payo-payo, mga tips-tips, ganyan na pwede nyo matutunan and i-apply sa pang-araw-araw nyong pamumuhay. So, yun. I will see you again on the next video. Have a great day. Bye!